Hi guys! May gabi Luto tayo ng hapunan. Ang lulutuin ko guys, yung sibuyang ganisa. Para kay kuya, 4 na piraso. Ito po yun. Inangat talaga yung kawali. Tapos, para sa akin guys, titirahin na natin yung rice para maubos na. Yan. Una, daing na yellowfin tuna, yung maliit na, ito lang yung natira. Pangalawa, yung egg omelette, yung pinalaman ko sa tinapay kaninang umaga, breakfast na ni Kuya. Ayan. Pangatlo, ang daming tira. Ang dami kong titirahin guys. Pangatlo, yung vegetable fritter, 2 pirasong natira. At saka 1 pirasong tuyo. Ayan. So, kailangan maubos na natin ito. Isama ka na yung 2 pirasong ulo ng tuyo. See, yun lang. Kasi ang dami ko ng higasan. Ang dami ng higasan. Ayan. So, para tipid sa gas, since 4 lang naman itong ganisa, ilalagay ko na siya guys. Ihahalo ko na siya. Tapos, parang gusto ko rin lutuan si Kuya ng pancit canton para may talagyan sa ulo. Ayan. Halo-halo na yung amoy dito. May amoy longganisa, may amoy tuyo, may amoy isda, may amoy omelette. Tapos ito yung amoy nung vegetable fritter, tapos yung pritong isda. Ayan. Ito yung pagkain namin ngayon. Ito kay Kuya, 1, 2, 3, 4. Hindi ako kakain yan kasi masyadong ayoko na muna ng medyo fatty. Tapos, dadagdagan ko siya nito. Pichay. Pancit canton. Ayan. So, pain-in na rin yung aking rice. Medyo ano na guys, mga mag 7 o'clock na. Pa-video call ko kasi si Dadad kanina kaya bago pumasok. Habang kumakain siya, habang naliligo, hindi naman naliligo, yung papasok pa lang siya sa CR, habang hindi pa siya nagbubuhos. Yan, so hanggang doon guys, yung aming usapan. Usapang CR, kasali yon kapag usapan sa CR pala, hindi naman usapang CR. Kapag LDR, yan, kasi yung mga mahalaga yung mga bawat minuto na makapagkwentuhan man lang kayo ng inyong mga hobby kapag kayo ay isang LDR. LDR ba tawag nun? Long distance eh. Diba? LDR. Yung sa'yo, naririnig ko lang din naman yung sa YouTube. Kinaya ko lang. So anyway, gutom na ako. At saka for sure, gutom na rin to. Gutom ka na? Ha? Pagigising lang niya. Tapos pinapalabas ko siya, ayaw niya. So, ibig sabihin, gusto pa niya mag-stay dito sa loob. Mamaya ko na rin yung palalabasin kapag pagdating ni Kuya. Yan. So, tama na to. Baka ma-over naman. Pasensya na kayo guys ha. At titirahin ko talaga to ngayon. Kasi, hirap ng ano eh. Kapag itapon mo to, medyo sayang kasi 'di ba? So pagtsatsagaan natin to. Tsaka alam mo naman tayo mga manchies, ako. Nahilig tayo sa mga ganito.
Yung parang tipong kapipiranggot. Ay wait, yan natapan ko yung camera, sorry guys. Kapipiranggot na lang talaga. Isusubo pa natin yan. At saka hindi ko naman yan pwedeng ibigay din lahat kay Prince kasi yung kain talaga niya guys, konti lang. Halimbawa yung isda, katulad yung isda. Ito lang yung ibibigay ko sa kanya, yung hati na lang kami. Yan. Kasi minsan hindi niya nauubos. Parang maliit lang ang ano niyan. Feeling ko Hindi siya, nasunog tuloy na. Hindi siya katulad ng parang ibang pusa na sobrang malaki yung tawag nito. Yung bituka. Parang ganun. Basta maliit lang yung niya, consumption niya bago. Tsaka yung aking dalawang, mahalaga to guys, yung mga ganito, yung mga ulo-ulo ng tuyo. Naku, sarap niya. Oh my God. Sige, sisimutin natin yan lahat ngayon. At saka, kahit mamaya pa dadating si kuya, ito naman yung mineral water. Sisimutin ko na rin to guys. Talagang simutan tong ngayon. Video natin ngayon. Simutan episode to. Sisimutin ko na rin yan kasi sayang. Pwede na nating pakuluan sa So, ang laki ng pagkakamali ko kasi inoff ko yung wait lang guys inoff ko yung kalan. Ay naku, naiinis pa naman ako dito kasi umaano siya yun really hate pag nagaganyan na siya because wait lang ayan. So, dito ko na lang siya isasalang sa kabila kasi mainit pa yung isang burner. Parang umano siya. Ito na si Kuya. Hi! Yan. Buti pala, Hi, Kuya. Ha? Wala mo grocery. Ayan. So, ito na. Nandito na si Kuya. Kaya buti na lang kapagluto na ako. Napaki-open please. I-open. Ayan, thank you. Ayan. Ayan, sige, sarado na. Nag-abrisa na kaya ron na kuan. God bless, anak. Wait lang na. Hindi ko tayo yan. God bless. How are you today, nak? Ha? Katulgon? Na, ako po. Matulog mo kong sa'yo. Wala gani kung ipa-laptop ni daddy. Dili daw mag-open ng laptop. Kailangan daw mabalik sa dati yung tulog kasi hindi daw pwede lagi na puyat-puyat. Yan guys, napagalitan ako guys kasi ang nangyari na naman guys, ganito. Ay, nako. Yan. So, ang nangyari, kagabi, syempre, pinag-aralan ko yung editor, yung Sony Vegas. Ang hirap pala nun. Pinagpa-practicean ko siya. Parang mababasag na yung ulo ko. Ganun. Kaya sabi ko, bakit kasi ganun? Nakakainis. Tapos yun, ang nangyari, alas 12 natapos ako. Inoff ko na yung laptop. Kasi nahuli ako na naka-open pa. Yan, tinawagan ako. Sabi, bakit gising pa? Ganyan, sabi ko, nag-laptop pa kami. Pero si Nanap, pa siya, ang dami pa niyang ni-review kasi may exam sila. Tapos, basta ang dami niyang kung ano-ano, whole day, simula umaga hanggang madaling araw na yun siya nag-aaral. Tapos, sabi ni Daddy, tama na yan, natulog ka na. Nakatulog ako guys, mga around 1 o'clock talaga. Tapos nagising ako ng 5 o'clock kasi maaga alis si Patrick. So, syempre,
mag-prepare ako ng breakfast niya, tapos ayusin ko pa yung uniform, ganyan. Tapos wala akong tulog. So, sabi ni Daddy, pipilitin kong matulog ng tanghali. Ang problema, hindi ko talaga ako nakakatulog ng tanghali. Kahit pa sobrang tahimik, o kung ano pang gagawin ko, hindi talaga. Talagang kung anong kinakalikot ko na lang, nandun ako sa likod, nag-garden ako. Pero kanina, may nilakad ako. Doon sa isang school dito na may nilakad ako doon ng mga ganyan. Tapos, pagkadating ko, late na nga ako nakapag-lunch nun, kaya medyo na yung pakiramdam ko. Ganun. So, kaya sabi ni Daddy ngayon, maaga matulog, balik ka ulit sa 9 o'clock. Yan, tapos bukas, maaga kang gumawa sa bahay, maaga ka lahat mag-asikaso, tapos tsaka ka mag-aral mag-edit. Diba? So, yun guys. Susundin natin si Bossing kasi health is wealth. Diba? So, ito na siya. Wait. Ito naman guys, hindi naman to masyadong nagtitipid na ang purpose ko lang nun is ma-clear lahat. Mawala ng laman sa ref. Kasi, katulad yan guys, wala nang halos yung whisper namin. Tingnan nyo, kasi yan na lang yung gulay namin. Tapos, ito na lang yung laman ng freezer. Wala na siya. So, yung egg, na lang. So, parang na lang to guys. Yung maubos yung mga lahat ng laman. Kaya lahat ng tira-tira, tirahin na natin. Okay? Yan. So, mayong gabi ulit sa tanan. God bless us all. Yan. Prince, say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Prince. Bye-bye guys. Oh my God. He's so busy cleaning himself. Cleaning himself ba? Himself pala guys. Hindi pala himself. My God. Bash, maputaan ni. Oy, English. Hindi ka balo ba? Na, sorry jud kayo guys. Okay, bye-bye. Thank you. Salamat sa pagganda.